Mura ko gituok. Siya gituok siya ako ang hangin na eh. Hangin di guys. Hangin pa sa labas. Hangin di oh. Hangin sa labas. Ito picturean. We're here at Simala. Bata eh. Lagi ito yung picture. The usual routine. Kung ano ang ipapetisyon. 360 ba? 360 na. 360 guys. 360 ba? Tanang churches Yeah, pa. balik. 360 na, 360. Oh, ang ito guys. 360. Mahal bayad 360 ni. 360. Balik. Ano na po ito? Tanang ay. Ato si Paul. Alam kong wato pa ta. Magagawa ang Diyos. Uy, ulit na mo. Manapon. Kami na sila banos. Alam kong Susan? alam ko lang magagawa ang Diyos. Kung ako, ba't yung ba na? Nagtatanong sa kaniyang paglilingkod. Alam kong may magagawa ang Diyos. Ang nasa isip. Uy, musta bro? Bago po diyang uyab. Kailan kita nga. Oh, kata ikaduha po ito niya. Ikaduha asawa. Osong na kung ito tribunalo. Kaya iyang asawa, nangita wala eh. Nakasagi sa ato pa. Ito asawa niya. Paganan pa yun. Hindi ka magkasal lagi, magbuhag hindi magkasal. Ako pa min na. Ang hato ng asawa. So yung unang asawa kasal niya, lalo. Tagal-tagal na ba? Yung asawa na po.